hindi dapat ipinagmamakaingay yung pagbabantay na yan. Kung baga sa aso, di ba kahul ka ng kahul, hindi ka na paniniwalaan kasi ang aso kung mangangagat hindi nakikibo. Di ba? Eh okay. dapat hindi na niya sinasabi yan. Talaga may mga maglalabasan eh, naghahiwalay yung anak niya at si Catherine Bernardo. Natural, di ba? Natural, okay. may mga ano-ano maglalabasan diyan. Hindi dapat ipinananakot ang mga abogado. Christopher Min bineltahan ang pagpalag ni Carla Estrada sa fake news peddlers. May belta si showbiz columnist Christopher Min kay TV host actress Carla Estrada sa pagpalag nito sa mga mapanirang tao. Matatanda ang kasing pinabuluanan ni Carla kamakailan ang kumakalat na art card kung saan tampok ang kanilang larawan at pahayag tungkol sa anak niyang si Daniel Padilla binalaan din niya ang mga taong nasa likod ng pagpapakalat nito. Pero sa latest episode ng Christopher Minute nitong lunes, Desyembre a 4, sinabi ni Kristi na hindi na raw dapat pang ipag-ingay ang ganitong bagay. Anya, kumbaga sa aso ba diba? kahol ka ng kahol, di ka na paniniwalaan. Kasi ang aso, kung mga ngagat, di nakikibo. Pahayag ni Kristi. Dagdag pa niya, dapat di na niya sinasabi yan. Talagang may mga maglalabasan. E nagkahiwala yung anak niya sa kasi Catherine Bernardo. Natural may mga kung ano-anong maglalabasan dyan. Matatandaan, naglabas ng sentimiento si Christopher Min dahil sa pinalabas siyang sinungaling ng ina ni Daniel Padilla kaugnay sa naging revelasyon niya sa Katniel. Sa Christopher Minit, Sinabi niyang dalawa sila ni OG Diaz ang napasama sa mga nilantad nila tungkol sa break up ni Nakatrin Bernardo at Daniel Padilla. Anya ni Christopher Min. Bukod po kay Blight, kami pong dalawa ni OG Diaz ang nalagay po sa alanganin tungkol sa break up na ito. Alam nyo naman po mga kapatid na kapag wala po akong resibo na hawak at hindi ko po kompleto ang impormasyon, hindi po lalabas ang mga salita sa aking bibig. Ako po ay naglakas ng loob na sabihin dito sa CFM at SNN na hiwalay na po talaga sila ng matagal na panahon. Hindi lang po kahapon, hindi lang po nung isang araw, hindi lang noong isang linggo dahil kompleto po ako ng detalye. Pero ang ginawa po ni Carla Estrada ay pinalabas po akong sinungaling. Yung mga pinakain na salita po sa akin ng mga Katniel supporters, kaya ko pong tanggapin yan. Minsan isang panahon ako po ay naging isang tagahanga rin. Alam ko gaano kasakit para sa kanila na ang mga iniidolo nilang artista ay nagkahiwalay. Pahayag ng Batikang Showbiz Columnist. Dagdag pa nito pero sana man lang naisip ni Carla Estrada na ang tanging puhunan ko po sa trabahong ito sa aking profesyon ay kredibilidad. Hindi ko po ito tirinabaho ng magdamag lamang. Apat at limang dekada ko po halos na pinagtrabahuhan ang titulong ito, ang kredibilidad na ito, para wasakin lamang ng isang tao sa isang iglap lamang. Ngayon lumabas na ang katotohanan Anong aking aasahan? Dapat dito ay natututo siyang tumanggap ng kamalian. Hindi ako humihingi ng anumang pagdidispensa mula kay Carla Estrada. Kahit sa mga katnyel, lawakan niyo lamang po ang inyong isip, puso at paghusga sa mga bagay-bagay habang hindi niyo pa nalilinawan ang lahat ng pangyayari. Buong pahayag ni Christopher Min.